si Court o kabilang siya ni Court. May makinig ng bakit sa impyerno. O ka na ba eh? Kuwan ko na siya ka nagkayo ko nun na siya na kanang kuwan ko nun. Kasi sa ibang sa kamatayon ko na ba? Kayo mo. Ano? Nakaantulay ka. Ikaw, matuko sa gano'n doon. Sige, ato lang i-kuwan. Karta na. Sige, ba ato rin isgutan kining bahin sa impyerno kay usan ni sa mga doktrina nga gituhuan sa kadaghanan sa mga kinabag-an sa sektor sa kining sa mga relihiyon nya matud pa kuno lagi nila nga kining impyerno usa kuno ni ka lugar nga adto dito itambog no ang kining mga tao nga nang daghan kuno kig sala nga dili na nga mapasaylo. Ya, matud para ba sa ako ano ang description ra bagid aning kuan kining impyerno sa Biblia matud pa sa kini ang pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10 kining impyerno usa ka silot nga walay katapusan. Niya pangutana ani kung nag-exist na ba ning impyerno kay daghan pong ang nagdebate bahin ani. Niya sa Biblia pod dunay giingon sa kapitulo 1 bersikulo 7 nga kining yawa nagsuroy-suroy pa. So gawas nun pa siya hangtod karon. So posible nga kining impyerno wala pa ni siya hangtod karon. Nya ato lang pong klarohon nga sa Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 ang Dios usa ka matarong nga maghuhukom. So unsaon kanina to pag-reconcile mga bay. So sa dili pa ta mo hatag og komentohan na ato ning paminaw doon na ko'y na dungog dire sa usa ka vlogger nya ato lang gi-slogan may kay para dili ta ma-copyright ani mga bay ang ato alang ani nga ato lang ni siya nga palawman og maayo no ato ni nga tukion og maayo. Sige ato ning paminaw usa kining iyang argumento bahin aning impyerno. Sige go. Sa video na ito sasagutin natin ang iba't ibang katanungan patungkol sa impyerno. Ang una, nasaan nga ba ang impyerno? Kung titingnan natin, maraming theory patungkol. Nangutan na siya mga bay kung asa ning impyerno. Sige, itong ipadayon. Kung nasaan ang impyerno, isa na dyan yung tinatawag natin na black hole theory. Sinasabi sa theory na ito na somewhere sa outer space na andun ang black hole o ang sinasabi nga nilang impyerno. Kaya daw nagkaroon ng black hole dahil sa isang pagsabog ng bituin o ang tinatawag natin na super... Skisa, ato sang klarohon mga bay ha. May atong timan-an mga bay nga during sa mga 15th century or 14th century wala pa kayo nakahibaw sa impormasyon about sa space no nga kuan ni siya kanang kaysa una manggod dunay gitawag og kanang geocentric o heliocentric. Unsa man geocentric? Kining geocentric mauning usa ka sistema nga diin ang adlaw maoy gatuyok sa planeta. So kining atong planeta matud pa sa sistema sa geocentric ang adlaw kaning buwan ang mga bituon o kini mga planeta maoy gatuyok unya ang silbing ingnon ta nga maoy silbing center of attraction mao ang earth. So mao ni ang gituhuan kaniadto apan later on nagdaghan ang mga pila ka mga dekada na nahibaw-an nga kini siya sayop kay ang tinuod ang realidad gyud mao ang heliocentric. Unsa man ning heliocentric? Kining heliocentric mao ning usa ka sistema para sa atong solar system karon nga diin nabali ni siya kay ang atong earth maoy nagtuyok sa adlaw. So ang adlaw gituyukan sa mga planeta unya sa mga kuan kining atong mga moon unya nahibaw-an sad nga mga kuan ang ubang mga planeta dunay mga buwan. So mao ni siya ang heliocentric. At that time wala pa kayo'y nakahibaw bahin aning gitawag og black hole. Ato'y padayon. At dahil sa malakas na pagsabog na iyon, nagkaroon ng isang malaking butas sa kalawakan. At ang butas na iyon ang humahatak sa iba pang mga bituin at sa iba pang bagay na nakapaligid dito. At napakalakas ng puwersa ng paghatak nito.
Sa science, pag sinabing black hole, ito ay lugar na mainit, madilim, at higit sa lahat, pag napunta ka sa lugar na ito, hindi ka na makakawala. Nagsimula ang marami na maniwala na ang impyerno ay nasa black hole dahil gumawa ang Disney noong 1974 ng Wait for a while, bay. Kini manggo nga black hole mga bay, kining tinuod nga nag-exist ni siya sa space. Pero kung unsay naa sa sulod niining black hole, daghan kayong mga theory ang girepresentar niini kung unsay naa sa sulod. Naglisod ganita gani kung unsay naa sa Mars nga duol ra kay na sa Earth. So samot pa ang kanang black hole. So kana siya theory pa lang na siya, pero in reality black hole is nag-exist gid siya. Ato ipadayon. Pelikula ng pamagat ay black hole. Sa dulo ng palabas na ito, mayroon doong scene na pinakita na ang kalaban nila ay napunta sa black hole at napunta siya doon sa lugar na maraming apoy at lugar na kung saan pinapahirapan ang mga tao. Nang dahil sa palabas na yan, sumikat ang theory ng black hole theory na sinasabi na ito raw ang impyerno. Pero kung titignan natin, hindi natin pwedeng ibase yung pananampalataya natin o paniniwala natin sa isang pelikula lamang. Babalik. Idyohasa na. Pero kung ako'y inyong sultihon mga bay, logically, kumpara lang ako no, nga kanabang kung dunay kanang kabutangan sa impyerno nga posible ba nga doon na ba'y posible nga pwede nga ana sa black hole? Para lang ako, pwede kayo. No, para lang ako. Atong ipadayon. Tayo sa kung ano ang sinasabi ng Bible. Meron bang sinasabi ang Bible patungkol sa black hole? Wala naman. So, hindi tayo maniniwala sa ganyan. Natural nga wala. Kay ang Biblia, sumpaki kayo na sa siyensya. Adayon. Theory. Meron din mga naniniwala na ang impyerno daw ay nasa ilalim lang ng ating lupa or nasa gitna ng ating mundo. May ilang mga nagpatunay na nasa ilalim daw ng mundo ang impyerno dahil na... Abi ng mga bay kanang dunay kanang mga daghan ang nagpatuuan ni nga ang kining impyerno kuno lagi na ilaw siyuta. Isikat man sa kuniko kay tungod aning nahitabo nga pagbangag ko na siyuta dito sa Siberia o I think Siberia ba to sa tapit sa Russia. Kalimot ko sa scientist na pero wala man siya kanang ko kanabit ang ebidensya bay nga nagdrill gid sila pero lagi ila ko ning gikuanan dito kanang microphone nga nagadungog lagi kuno sila dito og mga nagaguho kuno mga tingog sa mga kalag nga nagsagit. Pero kung ato ko ng sakyan mga bay mosamot kakatawanan mga bay kung atong ipugos nga naagi ng impyerno nya nailaw ang siyuta mosamot ka katawanan ani kay ibaw kang ano. Ari lang ta magsugod sa kuan kining sa year 10th century. From the 10th century until sa mga year 2000, pila ka mga gubat ang hitabo mga bay, pila ka mga pandemya, daghang gyud nangamatay mga bay. No? So, kung kana may atong kining tagaan ta na og pagtagad nga kining impyerno na ilawom sa kalibutan, I think mga bay murag dili masulod bay. No, gamay ra kayo ang impyerno kung ari sa sud sa kalibutan na siya ibutang. So atong ipadayon. Hukay sila ng malalim at dahil sa pagkakahukay nila, meron silang narinig na mga nagsisigawan na mga pinahihirapan na tao. At doon sinabi nila na ang impyerno daw ay nasa ilalim ng lupa. Meron namang iba na sinabi nakarating na raw sila sa impyerno at nakita nila na maraming tao na naandun ang pinapahirapan at ito raw ay nasa ilalim ng ating mundo. Kung ako ang tatanungin mo patungkol sa kung nasa ilalim nga ba yung impyerno, hindi ako naniniwala dyan. Dahil kung titignan natin, gugunawin ng Diyos ang mundo. Kung ang impyerno nasa ilalim ng mundo o nasa ilalim ng ating lupa, kapag ginunaw ang mundo kasama ang impyerno. At sa huli, dun palang ilalagay ang mga taong... So kuha kayo no, bindahuso sa kay gano. So imo jung ipakuan nga ganing impyerno usa ka silot lagi nga way katapusan. So
Murag alkansino kung ang kalag ato ibutang dito nya dili siya dili siya makabayad sa iyang mga sala nga nahimo kay inig say tawagan inig gunaw sa atong kalibutan maapil ang impierno. So yahay king kalaga. Dayon. Nananampalataya sa Panginoong Jesucristo at si Satanas sa impyerno. Kaya hindi pwede na yung impyerno nasa ilalim lang ng ating mundo. Walang sinabi ang Bible kung nasaan specific yung impyerno. Hanggat tahimik ang Bible at walang sinasabi ang Bible, hindi tayo pwede mag-conclude. Hindi tayo pwedeng gumawa ng kwento or magsabi hanggat walang sinasabi. So kapag may mga naririnig tayo na mga nagsasabi na tao na ang impyerno daw nandito, yung impyerno daw nandun, at may mga kwento sila patungkol sa impyerno, sino ba paniniwalaan natin? Yung kwento ng tao o yung sinasabi ng Bible? So kung naniniwala ako sa Bible, so kung sa may gisulti sa Biblia nga matod pa nimo silent, no? Samtang silent pa ang Biblia, so dili ta magpataka og tumbok og asa ni nahimutang ang impyerno. Sige, atay pa dayon. niniwala ka ng impyerno ay wala dito sa earth or sa ating mundo. Dahil ang Bible, wala naman siyang sinasabi na ang impyerno ay nasa mundo. Bagamat hindi natin alam at tahimik ang Bible kung saan nandun ang impyerno, ang maliwanag na sinasabi ng Bible, merong impyerno at ang impyerno ay totoo. Pangalawa, may tao na ba sa impyerno? At Tanawa ha, wala pa siya kahibaw kung asa nahimutang ang impyerno. Wala sa kalibutan, wala sa black hole, wala siya kahibaw, pero tinuod. So, mura komplikado ang kining maong argumento mga bay. may tao na sa impyerno, nasusunog na ba yung impyerno sa oras na ito? Matthew chapter 13 verse 40 to 42. Kung paano ang mga damo ay tinipon at sinunog, ganun din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Ipag-uutos ng anak ng tao sa kanyang mga anghel na tipunin nila mula sa kanilang kaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at lahat ng gumagawa ng masama. Ihahagis nila ang mga ito sa lumalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Malinaw po na sinabi na sa judgment Pa sa to? Balik ko na. nasusunog na ba yung impyerno sa oras na ito? Matthew chapter 13 verse 40 to 42. Kung paano ang mga damo ay tinipon at sinunog, ganun din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. So nakuha sa logic no nga kung makakita ka sa matupanining bersikulo nga Mateo 13 bersikulo 42 nga sama sa mga sagbot nga sunugon, kita ko no sama po diana ng anak ng tao sa kanyang mga anghel na tipunin nila mula sa kanilang kaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at lahat ng gumagawa ng masama. Ihahagis nila ang mga ito sa lumalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Malinaw po na sinabi na sa to pa doon na di ngipon ang kalagbay. Kaya tayo padayon. Judgment Day or sa katapusan pa ng mundo, dadalhin si Satanas ang kanyang mga kampon at ang mga taong makasalanan doon sa impyerno or doon sa lawang apoy. So, ang ibig sabihin niyan, wala pa sa impyerno si Satanas. Wala pang tao doon sa impyerno, doon sa lawang apoy mismo. Dahil sinasabi sa Bible, sinasabi dito, doon pa lang, pagdating pa lang ng Judgment Day, itatapot si Satanas at ang kanyang mga kampon. So, nasaan ngayon? So, ano sa agad ni mahitabo? Buti pasabot nga palanaton pila ka tuig nga huwaton pagpila ka tao ang makasala. Ang pila ka tuig nga ang kaning amungon aning giingon lang yawa.
mga namatay na. So yung mga namatay po, nasa libingan pa sila. At yun nga, pagdating ng Judgment Day, doon pa lang sila huhusgahan at doon pa lang sila itatapon sa naglalagablab or nagbabagang apoy doon sa impyerno. Kaya ang kaisipan ng marami na kapag ang tao ay namatay na hindi na nanampalataya, diretso agad sila sa impyerno. Hindi po. Sila po ay nasa libingan at pagdating pa lamang po ng Judgment Day, doon pa lang sila huhusgahan at pag nahusgahan na po sila, doon pa Tempa, asa deklaro ani? Kay matod pa sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, ini kamatay kuno sa tao, hukman man dayon ang tao. Ya kaning iyaha, lahi po ning iyaha dire. Sige tay padayon. sila itatapon sa impyerno or doon sa naglalagablab na apoy. Pangatlo, kapag manasa yung impyerno, mamumunong si Satanas doon sa impyerno. Kaya tayo nagkakaroon kasi ng ganyang kaisipan kasi sa mga napapanood na Ang pangutana sa ani mga bay kay si Satanas itambog dito sa impyerno, no? Nya hasta ni mga kuan kini mga tao kani mga kalag nadagog og sala, so silutan sila dito. Ang pangutana ni mga bay, masunog ba pag-apil kining yawa? So kanano ha, lubog sa gigay na diyan dapita, no? sa mga pelikula o kaya man sa mga cartoons ng mga bata tayo. Kasi pinaisip sa atin ng media, pinaisip sa atin ng mga pelikula na si Satanas ay nandun na sa impyerno. At si Satanas, Kaya pangutan na sa DM sa nina impluwensya ni mga direktor ni mga pelikula sa mga reliyon naman sa Japon. siya yung kulay pula, merong hawak na tinendor, may sungay, may buntot. Ganun yung kaisipan natin at siya ay namumuno doon sa impyerno at meron siyang mga kampon na naandun. So yan yung sinasabi ng media. Pero hindi yan ang sinasabi ng Bible. Uulitin ko, saan ka ba maniniwala? Sa pelikulang pinapanood mo or sa Bible na binabasa mo na buhay at totoo? So ano ba sinasabi ng Bible patungkol dyan? Sa pamumuno ni Satanas kapag nasa impyerno na. Meron bang ganon? Revelation chapter 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay itatapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad ng propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi, magpakailanman. Pagdating ng panahon na yon, So, tanawa ha. Ang bersikulo nga akong gigamit kanina, mo iyang gigamit karon kini Pinadaya kapitulo 20 bersikulo 10. Ang sana Apokalipsis chapter 20 verse 10 nga ang description lang gid ani ang impyerno usa ka silot nga walay katapusan. Judgment Day, doon sila itatapon. At kapag tinapon na sila doon, anong gagawin nila? Ano sabi? Pahihirapan daw sila doon. So walang mamumuno sa impyerno. Walang mamumuno doon, yung parang napapanood natin sa television, sa mga movies, na si Satan nakaupo sa malaking trono. At nandun siya, inuutusan niya yung mga kampon niya at kung ano-ano pa. Ang mangyayari pagdating ng panahon, hindi na siya mamumuno nun dahil na-judge na siya. Wala na siyang karapatang mamuno, wala na siyang karapatang mag-rule. Dahil sabay-sabay at pantay-pantay lang na itatapon yung mga makasalanan at si Satanas doon sa impyerno. So malinaw na sinasabi sa binasa natin, sila ay pahihirapan araw at gabi. So kini mga bayno, dugay nagigay ni siya nga kanang dugay na king hisgutan, no? Nga kani siya nga nagsulti siya ani sa maabot nga pila ka tuig gikan karon mga napo 20 o 50 years maura gihapon ay ang madunggan sa umaabot, no? Kini siya ang giingon nga ang yawa itambog dito sa impyerno puros pa ni umaabot, no? Umaabot puros pa pamasi ni siya. Ganon yung mangyayari sa kanila kapag sila ay nasa impyerno. So alisin na natin sa kaisipan natin yung mga napapanood natin sa pelikula dahil hindi yan ang sinasabi ng Biblia. Pang-apat, ano nga ba talaga na itsura ng impyerno at gaano kainit ang impyerno? Matthew chapter 25 verse 41. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa.
Doon kayo sa apoy na di namamatay, na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. Ang keyword ko dyan is yung apoy na hindi namamatay. So sa impyerno, ang apoy doon ay hindi namamatay. Yan ang sinasabi ng Biblia patungkol sa impyerno. Matthew chapter 8 verse 12. Ngunit ang mga taong dapat sanay kasama sa kaharian ay tatapon sa kadiliman. Mananangis sila doon at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Ang keyword natin sa verse na to is kadiliman. So sa impyerno, punong-puno ng kadiliman. Madilim sa impyerno. Diba ito naroon na? Ang impyerno, matod pa nila, usa ka lugar nga kuan kining dagat sa kanang naggayo. Naggayo siya nga ngit-ngit. So asa man kuan, asa man kakakita gayo nga kayo siya, simple ngit-ngit siya. Sila ra gid ano naghimo ana nga kuan. Di ba dayon? Chapter 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay itatapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at huwad na propeta. Ay hihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. So kapag nasa impyerno, ito yung makikita. Itong mga to, yung sinabi ng Bible. Yung diablo, yung huwad na propeta, at ang halimaw. Matthew chapter 13 verse 42, ihahalis nila ang mga ito sa lumalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. So ang keyword natin dito, mananangis at magngangalit ang kanilang mga ngipin. So ano ibig sabihin nun? Pag nanangis ka, ibig sabihin pag-iyak. Pag umiiyak ka, ano bang nararamdaman mo pag umiiyak ka? Ibig sabihin nasasaktan ka. Punong-puno ng pain doon sa impyerno. At hindi lang yon, punong-puno ng takot. Ibig sabihin yung lugar na yon is nakakatakot. Yun sa ka-video na ko bahay nga nagtuki bahin sa kining kalag sa tao. Kay utro masaguni nga kuan pa ni siya kanang lalisunon bagid ba kung nabagi kalag ang tao unsa ba hitsura ani o mamatay ang tao kaning paitag ang namatay laki ba or babae ba unsa man ning kalag laki ba babae or kaning butang tag disable siya or aba ni talent ang unsay talent sa tao mao ba say talent sa kalag so kani literal lang gino nga ang gag dunay ngipon dayon da talaga yung impyerno na yon. Ito yung sinasabi ng Bible patungkol sa impyerno. At marami pa tayong mga hindi alam patungkol sa misteryo nitong impyerno. Hindi natin alam kung ano talagang ito. Hindi niya alam no, mato pa niya, hindi niya alam pero misteryoso. Pero mato pa niya ganin na, ito totoo. So, magkadimao niya mga argumento mga bay. Ano ito? Pero naniniwala ko na mas nakakatakot pa sa ini-imagine natin yung impyerno. At higit sa lahat, hindi natin magugustuhan yung lugar na ito. Gaano nga bang kainit sa impyerno? Wala rin sinabi yung Bible patungkol sa kung gaano kainit ang impyerno. Kung ilang degrees. Kana imong Biblia, di sa ginakibaw kung sa gikainit sa impyerno. Kaya at that time, ang Biblia, wa pa kibaw kung sa Celsius o kung sa Fahrenheit. Choose ang init doon. Kaya kung gusto mo maranasan talaga kung gaano kainit sa impyerno, subukan mong ilagay yung sarili mo sa apoy at ilagay mo yung sarili mo sa kumukulong mantika. Maaaring ganyang kainit sa impyerno at maaaring mas matindi pa dyan yung init sa impyerno. Hindi pwedeng mas bumaba dyan dahil sinasabi sa Bible may apoy sa impyerno. Kaya once na pumunta ka sa apoy, ganyan yung feeling. Mainit pa sa nararanasan natin ngayon dito sa Pilipinas. Pang-huli, sino-sino ang mga mapupunta dito sa impyerno? Si Satan at ang kanyang mga kampon, sila yung mapupunta. Dito mga bayno asa, di ba? Yan sa kanya ta. Kining giingon niya god nga kining impyerno usa ka silot nga kining nagkayo siya no nagdilaab ang kayo. Nya kining kalag nga giingon nila nga mura ra siya kanang hangin ba? No? So, kung ingon ani ang kuan kining dagway sa kalag, unsaon man niya pag feel og sakit, unsaon man niya pag kuan og kayong og ang kayong mulapos ra. Kung kanila no kuan kay kanang lisod kay ni sa kanang kuan lisod panalipdan ning naning argumento. Padayon ta.
impyerno. Basahin natin yung Matthew chapter 25 verse 41. Sasabihin naman niya sa mga kaliwat, lumayo kayo sa harapan ko kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. So nakita natin, maliwanag sinabi ng Bible para sa mga Diablo at sa mga kampon nito. Sino pa? Ang mga mapupunta pa sa impyerno ay yung mga tao na wala ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Revelation chapter 20 verse 15. So naay ka nang giingon no, matod pa nila nga libro ko no. So kung wala ang imong pangan anang libro ha, so delikado, may impyerno ka. Iya ka padayon. Sa sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy. Sila ang mga mapupunta sa impyerno at doon sila parurusahan magpakailanman. Kapag ang pangalan ng isang tao Unsa kaning libro wa ba no, di ba kani kanang encyclopedia? So ingnan lang na sanay ka ng libro nga espirituhan nun. ay wala doon sa aklat ng buhay, malinaw na sinasabi ng Bible, siya ay mapupunta sa impyerno. Ngayon, maaaring tatanong ka, paano malalagay ang pangalan mo sa aklat ng buhay? Simple lang, manampalataya ka sa Panginoong Kristo, palikuran mo yung kasalanan mo at mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Ato lang klarohon mga bay. Ang pagpahilayo sa sala, no? Unsa man ning sala? Kana mga kini pareha ni mga bisyo na to, di na makasaog mga tao. Mahimo na nato ni bisag kinsa, no? Mahimo na nato ni bisag kinsa. Kapag kini ang giingon nga unsaon nga mahilayo ta ng impyerno ha, una malayo ta sa pagpakasala. Kapag kining sunod atong paminanon kung saan Mahal ka ng Diyos, mahal tayo ng Diyos, ayaw niya tayong mapahamak. Pagdating kasi sa impyerno, wala nang second chance dyan. Ngayon, pagdating na sa impyerno, tanawa ra gud. Mato pa niya mahal tayo ng Diyos. Wow! So kung mag-adto ta sa impyerno, wala na kuno second chance anak. Sakto ba? Ato ning kuha na balikon ta ni ron. hindi ka na pwede magsisi doon. Dahil maraming beses dito sa lupa pa lang, binigyan ka ng chance ng Panginoon para lumapit sa Kanya. Kaya tandaan natin, nasa uli ang pagsisisi. At ngayon, huwag mo hayaan lumagpas yung pagkakataon na ito na hindi mo siya tanggapin. Hindi mo alam kung hanggang kailan ang buhay mo. Pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng sa mga susunod na araw. Hindi mo alam. Kaya ngayon, ang araw ng kaligtasan. Kumakatok ngayon sa puso mo ang Panginoong Kristo. Papapasukin mo ba siya sa puso mo? Ngayon, kung gusto mo magkaroon ng buhay na walang hanggan, kung gusto mong maligtas ka at mapunta. Kini mga bayno kanang kani bang ilang giingon nga si Kristo kuno nagtuktok sa atong kasing-kasing nga ato siyang dawaton. Ura bitaw kanang lisod kini siya ikuha na to kana bitaw i-demonstrate kay atong i-demonstrate sa actual kay kani man gud lalisonon man gud ni. So mga istorya nga mga sigilanon sama ani nya pagumman ipadawat nila sa ato unsaon man no, so sa pinagir at pagtuo Sa langit, meron akong panalangin na gagawin. At sa panalangin ko na ito, sumunod ka sa maikli kong panalangin. At sa pagsunod mo sa panalangin ko na ito, sinasabi mo na ikaw ay sumusunod na sa Panginoong Kristo at nananampalataya ka na sa Kanya. It's your choice, hindi kita pipilitin. Sabi ko nga sa'yo, maraming pagkakataon ng Panginoong Hesus. Binibigyan ka niya ng pagkakataon. Pero ngayon, ito ulit yung pagkakataon. Huwag mo nang palaspasin. Manampalataya ka sa Kanya at tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Handa ka na bang manalangin? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, narito ako. Magpapakumbaba sa iyong harapan at humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Patawarin mo ako, Diyos, at linisin ng iyong banal na dugo. Simula sa araw na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Maghari ka sa buhay ko at ang kalooban mo ang palaging masunod. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagsunod ka sa aking maikling panalangin, nangangahulugan
Wow, kinakuan na naman. Ingani no, kanang basic hindi kasagaran gino ang mga kuan kining bahin sa mga kasagaran nila kining mga Bible Baptist or nagkin. Ingon nila ka kuano kanang atuon kag mga istorya nga kanang bahin sa pagkutlo anang kaning nilingani nga mga sacred books. Ya, ila kang hadlokon kunya human ka nila nga ila kang hadlokon. Wala mo kunisad ka ng kwabe, wala ka ng problem solving ba? Mayon datog ka ng problem solving siya nga about sa mathematics. Kay actual nga to siya ma-demonstrate. Kay tag-ingnon ka nga unsa may 2 plus 2 o di ba equals 4 ana. Lukan ni siya lahi ni siya, no? Lahi nilang ko niya. Ang iya kay padawaton lang nimo na sama sa iyang gihimo kaganina. Wala man na nato gi kuan mga bay, wala man ingon ato na siya gisaway. Pero ato ba kanang sige atay padayon ni kay atong tuwason tani. Ganyan na ang pangalan mo ay nasa aklat na ng buhay at ikaw ay meron ng buhay na walang hanggan. Ngayon, nalaman mo, ikaw ngayon. Sato? Doon na ako'y kinabuhi nga wala na'y katapusan. Tinaagir atong iyang gihimo, ganiha? Ano ba? Ay papunta sa langit at hindi ka papunta sa impyerno dahil pinapasok mo ang Panginoong Jesucristo sa iyong puso. Ngayon, kapag ikaw ay namatay, hindi ka pwedeng mapunta sa impyerno dahil ang Panginoong Jesucristo ay nasa puso mo. Hindi ka pwedeng mapunta sa impyerno na meron kang Panginoong Jesus sa iyong puso. Ang Panginoong Jesus ang magdadala sa iyo at mag-aangat sa iyo patungo sa langit. Bakit? Dahil siya ay nasa puso mo. So congratulations dahil ngayon meron ka ng buhay na walang hanggan dahil sa Panginoong Jesucristo. Hindi dahil sa kung ano pa. Dahil lang yan sa Panginoong Jesucristo, sa kanyang biyaya lamang. So, ang dapat mo na lang gawin, pagkatapos ito, hindi lang siya matatapos dito, nawa nga ang gawin mo, sumunod ka patuloy sa kanyang kalooban. Mamuhay ka ng may kabanalan at gumawa ka pa ng kabutihan habang nabubuhay ka dito sa lupa para sa kanyang kalulahatian. Nawa nga nakatulong itong video na ito para mas lumawak pa yung kaalaman natin patungkol sa impyerno. Ibahagi po natin itong video na ito sa mga hindi pa po nakakaalam patungkol doon sa kung ano yung mangyayari sa mga tao kapag sila ay napunta doon sa impyerno. Hindi biro ang impyerno. Matindi ang pagdadaanan ng mga tao na hindi sumasampalataya at makasalanan. Kaya maganda po ibahagi po natin itong video na ito. Nang sa ganon, magkaroon din sila ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo at papunta sila sa langit, hindi sa impyerno. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video na aking gagawin at nawa nga huwag tayo magsawa sa pakikinig ng salita ng Diyos at huwag tayo magsawa na matuto patungkol sa Biblia. Salamat po muli. Pagpalain kayo ng Diyos at inyong pamilya. Mag-iingat kayo palagi. God bless. So mga bay, ato yung gihumano ang iyang argumento ya sa iyang channel niya. Medyo talaga usap gamay kay kasi nga makapiright niya ta. Agree ko sa iyang giingon na magkinabuhi ka nga matarong eh mao mo na itong gusto. Pero kanang mga banal-banalan kung sa pana wala na kay pakialaman na. Ya. Dinala na ko ng tandog no kanang bahin nang ilang doktrina nga si Kristo ato dawato turon sa ilahasa na. Ari ta focus sa ning impierno mga bay. Now gaganina. Doon na tayo gi-quote nga usa ka bersikulo nga mao ang Salmo ato klaro ho na. Klaro ho na to. Matod pa niining Biblia sa Salmo Kapitulo 7, versikulo 11, matod pa nga ang Diyos usa ka matarong nga maghuhukom. Usa siya ka tarong nga hustisya. So klaro ha, dili ka mulali sana. Kini ato ning tanaw na to og madala ba siya og reconcile na to. Samtang nag-ingon ka ng bersikulo ha, Salmo 7:11 nga ang Diyos usa ka perpekto nga hustisya. Giingon sa Pinadaya Kapitulo 20 versikulo 10 nga ang impierno usa ka silot nga walay katapusan. Nakaron mga bay niya kining dinhi sa kalibutan dunay mga kuan nga naa sa kuan kanang kining naa sa tong gobyerno no sa atong mga pamalaod. Doon lagi mga doon lagi panahon nga bisan pag unsa pa kahugot sa atong balaod
apan doon lagi panahon nga usahay kanang muhangyo ta no tungod sa dunay kapulian nga atong tagaan og konsiderasyon. Pero kani gud lahi murag wala say konsiderasyon. So karon kung ang kining giingon nga impyerno usa ka silot nga walay katapusan, man diha walay katapusan. Mangutan na ako mga bay, pila man katuig no sa inyong namatan og buot sa atong history, kinsa man mga tawhana ang inyong namatan nga pinakataas og edad sa Biblia. Dunay gisgutan ana kanang gipanganlan og Adan nga di namatay siya sa edad nga 969. Sa atong panahon karon may na lang naimo edad og 200 ang edad, di ba? Now karon mga bay, ibutang ta kung ang edad sa tao moabot og 1,000 ka tuig. No, di anang 1,000 ka tuig. No, yan ang edad niyang 1,000 ka tuig. Gikan sa iyang pagkahimugso sa iyang hanto sa iyang pagkamatay. Ang iyang gihimo puros mga kadautan, no? Mamaligyag, mga illegal, ya sugal, no? Sige pamatay og mga tao ug unsa pa mga dautan, mga bisyo. Unya wa gyud gihimo katarong. So, kini siya unsa man ni? Sakto ba nga adto sa itambog sa usa ka silot nga walay katapusan? Sakto ka ni? Nga matod pa sa Salmo Kapitulo 7 versikulo 11, ang Dios tarong nga maghuhukom. Unsa man pagkamatarong ana nga unsa man pagkatarong ana nga hustisya nga ang iyang sala usara sa 1,000 ka tuig nya paghuman ang iyang silot walay katapusan. Asa man ang hustisya diha mga bay? Sakto kay ang hustisya? Okay ra unta kung ang iyang 1,000 ka tuig nga nahimo. Kunya tambog siya dito sa impyerno, ang iyang silot usara sa 3,000 ka tuig. Mao gini siya sakto nga hustisya. O ibutang ka murag buwang baraw sa kalibuti ingon talang 10,000. Oh, 10,000 siya katuig magantos. Oh, ibutang ta pila supon o what if court himuon na tong 1 ka milyon kay grabe kayang gibuhat butang daghan kay sa gipatay. Oh, bisan pag 1 ka bilyon ka tuig mga bay. Basta at least dun na siya katapusan. Kaysa kining giingon na ilang description sa kining giingon nila sa Pinaday Kapitulo 20 versikulo 10 nga wa gi katapusan na dili na siya makiangayon mga bay. So entonces mga bay, kining dinhi pa lang ha, sa logic pa lang daan no, sa ideology pa lang natudaan, dili na musakar kining klase sa argumento. Muna nga lisod ni siya dawaton bay sa realidad. No, lisod ni siya. Logic pa lang natong gisgutan, lisod kay siya ihaong. So nahog nga mas maayo pa di ang tao kay kamao pa sa hukom kaysa kining Dios nga mura nahog na ang Dios mo hindi kamao. Okay. So mao na di lagi sunon kay diha mga bay. Ikaduha pa sad sa history or bisag dili history na lang, wala tay konkreto nga ebidensya ani, no? Wa tay konkretong ebidensya sa bisag unsa nga hanay sa atong scientific evidence. So kana mga bay mo na akong giingon nga lisod kayo kung kanilay atong tamdan kining giingon nila nga mga secret books, lisod kay ni. So in my humble opinion, ang pinakasakto nga katarungan ani kung mga tanda mo na ko man sa kamatayon sa tao asa magpaingon ana mga bay wala kita kay bawa na. Mo ni pinakasakto jud nga kanang sa ako ang dakong pagpaubos mga bay. Wala gyud ko kay bawo kung asa gyud paingon ang tao. Mahimong dunay silutanan siguro, pero kana wa ta kay bawo ana. Wala ta kay bawo basta kay kung man sa to kamatayon kung doon na ba'y padulngan ang tao o wala, ang ako lagi kasulti wala kita masayod ana. I hope nga hinuon ang inyong mga argumento ako nang respetuan apan kung inyo nang ipadawat ako lisod jud kayo dawaton mga bay. So pasaylo alas ako nga mao dyan ay dili na ko malikayan nga ako nang ma-counter tungod sa atong common sense. Nagasalamat o may buntag.